What's up guys? Welcome to my channel. So for today's video ay ituturo ko sa iyo kung paano ka makakapag-download ng music sa iyong iPhone gamit ang isang application lamang. At hindi mo na kailangan mag-connect sa laptop or sa PC. At isang application lamang ito. So itong application ito ay ito siya. Yan, lalabas yan dito. So, ang pangalan nito ay may MP3 converter videos to MP3. So, simulan na natin guys. Una sa lahat ay kailangan mo ng screen record. Nag-screen record ka lang. So, pupunta ka sa YouTube. So, nakahanap na ako ng song na ida-download ko. So, kailangan mo lang ay mag-screen record. So, ito na siya. So, ayun na nga guys. Naka-record na ako ng song. At pag na-record mo na siya, na-screen record mo na siya, ay pupunta ka ulit sa, siyempre titingnan mo siya sa iyong gallery, sa iyong photos. So andun siya, ayun siya, ayan siya, na-record ko na siya. So ayan, tapos i-play natin. Tapos pwede mo siyang i-edit kung halimbawa ay nasubrahan or pwede mo siyang putulan. So itong edit, ayan, yung edit, i-click mo lang yan, tapos ipihitin mo lang yan dito papunta doon o tansyain mo lang kung hanggang kailan mo siya ipapaplay. So hanap tayo mula dito. Tapos okay, yan, i-click natin yung okay. So okay na, i-try natin i-play. Yan. Ayun. So ang kagandahan nito guys ay pwede mo siyang i-play kahit naka-home ka. So i-try natin na.
So ayan, di ba? Or kahit nakalock yung ating phone, ay pwede nating i-play. Ayan, naririnig pa rin. Kahit nakalock yung ating iPhone. Tapos andyan siya, oh. Ayun. Oh, di ba? Simple lang, isang application lang. So gagamit ka lang ng screen record. Ayan siya, oh. Oh, di ba? So ganun lamang kasimple mag-download ng music sa iPhone mo gamit ang isang application nitong may MP3 converter, music converter or video converter. Ganun lamang guys, at shoutout ko muna itong nagpapa-shoutout. Shoutout kay Analia Balingan. So, pinsan ko yan, shoutout sa'yo. So, ayan na yung request mo na shoutout. Maraming salamat sa suporta. Ganun lamang guys, ganun lamang kasimple download ng music sa iyong iPhone kung hindi mo pa alam. So, gamit ang isang application lamang. So, hindi mo na kailangan mag-connect sa laptop or PC or hindi mo na need ng isa pang application para makapag-install ka o maka-download ka ng music. So, kukuha ka lang sa YouTube. Ganun lamang gamit itong may MP3 converter videos. So, bonus tips guys. Alam nyo ba na itong application na to ay ginagamit ko rin para makapag-import ako ng background music from YouTube. So, ito ay pwedeng gamitin ng mga vlogger or mga YouTuber na nag-i-edit gamit ang iPhone. So, ako ay ginagamit ko ay iPhone din. Dito rin ako nag-i-edit ng aking mga vlogs or video dito sa iPhone at gamit kong application ay iMovie. So, itong iMovie ay maganda siya kasi naka-install na siya free. Nandiyan na sa iyong iPhone. So, paano gamitin to para makapag-import ka ng background music or ng sound effects from YouTube? So, ganito lang din, ganitong process din itong ginawa natin. So, kailangan mo lang din mag-screen record para ma-save mo siya at ma-convert mo siya sa MP3 music. Ito nga ang application na to at pwede mo siyang gamitin sa iyong mga vlogs or video. Gamit ito to iMovie. So, paano gamitin yan at paano gawin? So, ituturo ko sa iyo guys. So, abangan nyo na lang po sa mga next videos ko o gagawa ko ng edit tutorial paano mag-edit sa iMovie. Inshallah gagawa tayo ng video. So abangan yan sa mga next videos ko. So dito na lang guys at maraming salamat sa panonood and share mo na rin to sa mga kaibigan mo ng mga hindi pa alam kung paano mag-download ng music sa iPhone. So please like, comment, share and don't forget to subscribe and see you next vlog. Peace.